Tingnan natin itong Daffy Panda. Hi guys, I'm John aka Soral. Welcome to your YouTube channel for your play to earn NFT reviews. Don't forget to like, share, subscribe, and hit that notification bell. Kaya, let's go! Okay guys, check natin itong Daffy Panda. You can check their website, panda.vsnft.org. So, nagtataka kayo kung ano yung VSNFT na yun. Kasi, itong project na to ay with partnership with Voice Street. Okay, ito yung isa sa mga strength niya guys. Dahil itong Voice Street na to ay isang music NFT platform. Okay, legit na legit ito dahil Team Docs naman sila. Okay, siya yung team behind. At kung titinan nyo dito sa kanilang Twitter account, may mga pa-AMA sila, no? Nandiyan ang kanilang CMO. Yan, si Pedro. Ito siya. Yan. So, medyo magaganda yung credentials ng mga team behind Voice Street. For example, yung isa dito, yung kanilang CCO ay executive dati ng Warner Music, Discovery Channel, and Nat Geo. Then yung isa naman, yung CSO nila is from Stanford, and so on and so forth. No? So you can check out Voice Street. Hindi yan ang ating i-review ngayon. Ang ating i-review is this Daffy Panda, which has only 10,000 origin, no, na NFTs. Kung titignan natin sa kanilang OpenSea, ayan, 2,000 pa lang yung nami-mint. So, we can expect anytime soon na magkakaroon sila ng minting of the other 8,000. Siguro magkakaroon yung batch by batch dahil kung titignan natin, 2,000 lang nilabas sila. Then, we can expect na anytime soon nga is lalabas na yon. At kung titignan natin, floor price is 0.068. Kung dahil kakamali, yung kanilang NFTs dati is around 0.05. Kaya, nag-appreciate na kahit paano yung value, hindi masyado nag-pump, which is, for me, that's good also. 0.068 for a flooring price is around 13,000. Yeah, medyo may kamahalan talaga to. Nasa Ethereum blockchain din kasi ito, kaya ganon. Pero yung nga, bihira din yung mga nagrarag na NFT dito sa Ethereum blockchain. So, let's dive in kung ano pa ang may offer nito. So, yung website nila, nandito yung mga artwork nila, no? Pati yung sinasabi ng legends, so nandiyan yung mga description. Then, iba-iba din yung mga traits or rarities nila. At kung meron ka nito ay automatically makakapaglaro ka na ng kanilang games. So hindi lang ito collection guys, may game din sila. Itong Ark of Pandas game. So pag tinignan natin dito, ito siya guys. Ayan. At may nakita akong article sa kanilang Medium. Ayan, simulation game siya ng music team community. So parang mga pa-concert, no? Virtual music kasi nga yung kanilang main na team, which is Voice Street, is all about music, diba? So, gumawa sila ng simulated game for that. Na yung mga bida is panda, yun, no? Tapos may nagko-concert, which is the Ark of the Panda. Tapos, iba-iba daw yung goal dito. Depende na sa inyo kung gusto kayong mag-improve yung status nyo as a band or kung gusto nyo mag-stay lang sa local club, no? Ganun siya. Tsaka ito yung mga game character. May kita natin dito is may mga rarities. Kasi dito sa website na napansin ko, may rarities nga siya at nakakatawa pa dito. Iba't iba yung attributes na pwede mong makuha doon sa inyong makukuhang panda. Siyempre, ang pinaka-common yung may 7 attributes. Malas-malas ka kung isa ka dito sa 0.5% na makakuha ng isa lang yung attribute. No? Pero feeling ko magkakaroon ng value yan kasi rarity ang tinatalakay naman talaga kapag sa mga NFT gifts. No? Kumbaga, even na may chance na disadvantage ito sa laro, pero kung bihira naman ito mangyari, magkakaroon ng appreciation ng value dyan. And syempre, mas appreciated yung value kung 13 attributes. So sa OpenSea kasi makikita mo yung mga details ng mga NFTs na bibili mo. For example, ito 0.09, no? Ayan. Makikita mo, ang dami niyang properties, no? Nakalagay 7. So dito under properties, makikita mo dyan yung clothing, glasses, hand holding, headdress, mouth holding, mouth chip, and pets. And it differs from every NFTs. Minsan may kita mo 6 lang, isa lang, 13, 12. No? Pero very detailed naman to sa OpenSea. Don't be fooled guys, na ilalagay ko lahat ng link sa description below para hindi kayo mapunta sa kung ano-anong mga scam na project. Kasi nung napansin ko sa Twitter account nila, may mga gumagaya din kasi ng account nila. Ingat kayo dyan. So, dito lang tayo sa Daffy Panda Ganging App. No, magkakadikit yan. Pero, ilalagay ko na lang sa description below para hindi na kayo malito. So, ito yung mga features niya. Yung may attribute scale, pati rarity scale. So, dito sa kanilang Discord community,
Pwede nyong hanapin yung rarity niyan via Rarity Sniper Bot. Kung nakabili ka nito, ilalagay mo lang no, exclamation rarity touch yung ID number ng inyong panda. May kita nyo na dito kung ano yung rarity score ng inyong mga panda as well. Katulad ng mga ginagawa nila dito, di ba? Tapos yung sinasabi nila, tamper-proof daw ito and it will last forever. Kasi nga NFTs, basta yung Ethereum blockchain ay nag-i-exist, mag-i-exist to forever. At meron din silang token which is DPGU, magkakaroon daw no, ng mga airdrops sa mga owners nitong mga pandas na ito. So, syempre, maliban sa kanilang traits, meron tayong perks kung meron kayo nito. So, magkakaroon sila ng comic balang araw. Meron kayong free early access kapag meron kayo nito, syempre. At yung 15% ng mga royalties from the secondary sales ay ipaparaffle nila sa mga holders as well. Then, may mga beneficio din ng community like 15% lahat ng royalties collected sa secondary market sales, guys, will go toward community qualification at yung funds na yan will be provided in the form of grants. At may pa-dividend din sila. Lahat ng Daffy Panda players will receive unique in-game benefits that are exclusive only to Daffy Panda. So unique daw ito, no? 1 out of 1 talaga yung makukuha yung mga NFTs dito. Then game-centered, ibig sabihin niya hindi lang to artwork, may utility to sa game na ilalabas nila. And syempre may community interaction dahil may pa-dating pa yung laro nila. Pati yung stars and fans na in the same community. Magkakaroon kayo ng latest news and communication para daw mas ma-bring each other closer yung mga supporters at holders itong Daffy Panda na ito. So yung roadmap nila dito ay parang medyo magkaiba dito sa kanilang Discord eh. So I think usually kasi yung mga latest updates na sa community, kaya I highly suggest guys, no, kung kayo susuporta ng mga NFTs, pumasok kayo sa Telegram nila sa Discord para hindi kayo makaka-miss out ng mga new updates. For example, dito sa Discord nila, nagkaroon nga ng initial stage, no, based on the roadmap last August. Then on September up to now, nagawa na nila actually ito yung establishment of Discord server, announcement, first collaboration with musicians. No, ito yung nahantay ko, sino bang musicians ang mapapa-collab nila. Then, Twitter influencer campaign, wala pa yata ito. Then, Discord Art Cruise establishment, 500 giveaways aired up to active community members and OGs. Then, attribute teasers, ito, meron na ito. Then, yung pre-sale stage nila, ni-reveal na ngayon ARC, makikita natin yung medium di ba? Then, initial Discord group for different identities and guilds. Mapapansin nyo sa kanilang Discord group, iba-iba rin yung countries, no, na nakakabilang dito. Then, whitelist, tapos more celebs and artists collab campaigns, then, more game features revealed. Then, on public stage, public sale, value-added game items, governance token dropping, then to be announced soon. At ito yung Panda team, no? Team anonymous sila, pero ang maganda lang kasi dito is they're backed up by Voice Street, 'di ba? Yan. Na hindi Team Anonymous, which is Team Docs. So that's it, no? For my opinion, okay naman yung artwork nila. So I need more information about the tokenomics syempre of the game para masabi ko na legit ito. Pero yung nga nasa Ethereum naman ito, we all know that Ethereum blockchain may kamahalan, di ba, yung gas fee. Pero yung nga, at the end of the day, kung kayo papasok dito, is make sure na kaya papasok dito is na-enjoy nyo. At kung kayo bibili dito, I highly suggest that you just wait and hold it until the game goes live for you to have more token along the way. Okay? It is much advisable than flipping NFTs kasi lugi na agad kayo sa gas fee. And syempre, hintay-hintay lang tayo sa announcement. May kita nyo naman dito kung whitelist kayo. Yan, so ako hindi pa. But, tambay kayo sa kanilang socials para malaman kung paano pa-whitelist on the second pre-sale. And always remember to risk an amount that you can afford to lose lang. And also, enjoy the artwork, enjoy the game. So what do you think about the game, guys? Comment down below, but don't forget to like, share, subscribe. Hanggang sa muli, guys. Babu!